yun, what's up mga kagaston so sa araw na to pag-uusapan natin yung ano uh, about sa tensioner issue ng ating Raider 150 FI kung paano ito may iwasan. so medyo matagal-tagal tayong walang vlog halos one week din may get so marami sa marami si nagtatanong kung paano may na madaling masira yung uh, tensioner ng ating Raider 150 FI So, tara, pag-usapan na natin. So, yun, bago tayo magsimula, uh, gusto lang i shoutout out si Lae Kabangis from Karkar, Cebu City. So, salamat sa suporta. Ah, at sa lahat ng mga nanonood sa akin, at sa mga nagsusuport, uh, shout out po sa inyong lahat. And then meron din po tayong Facebook page sa mga nagtatanong din po uh Nixon Lennon Moto uh, sa ating Facebook page. Uh, supportahan nyo rin po. So ayun, umpisan na natin. So ayun mga kagaston, uh may ginawa na tayong video about sa tensioner uh, kung paano ito i-reset. Ngayon, uh, paano nga ba maiwasan na madaling masira yung ating tensioner sa ating Raider 150 ay kahit sa Raider 150 Curb type. So, ngayon pag-uusapan na natin siya kung paano. Uh, quick video lang 'to, uh, konti lang, pero sana may mapulot kayong idea. So ayun, uh, para maiwasang masira agad yung ating uh, tensioner sa ating Raider 150 Curb man or FI. Uh, sa Raider 150 FI kasi ang required or pinakamagandang ano para maiwasang masira agad yung ating tensioner yung ano uh, yung tinatawag nating idle or yung ating minor so dapat ang standard or pinakamagandang minor or idle natin sa ating Raider 150 FI is 4 bar dapat 4 bar siya mga kagaston hindi natin siya pwedeng sobrang baba yung iba kasi nangyayari ginagawa nila 2 uh, bar lang yung kanila So 2 bar lang yung minor niya saktong sakto mababa Pero ang nagiging disadvantage nun mga kagaston Madaling nasisira yung ating tensioner Lalo na kapag i-start mo siya Pag in-start mo kasi yung motor Nabibigla mas, nabibigla agad masyado yung ating tensioner yung, yung tension niya mismo Kaya ang nangyayari Mas madaling nasisira yung tensioner Ngayon naman para maiwasan naman Na masira agad yung tensioner pinaka magandang ano natin, ideal or minor is 4 bar. Kung mapapansin mo siya, kung sa ibang motor, pagkaon pa lang ng motor, uh, maririnig mo, sasabihin sa ilang iba, ba't ang taas ng minor mo? Kasi may nagsabi sa akin na isang tropa yun, mekaniko siya, pero yun nga, uh, hindi naman siya Raider 150 user, or hindi naman siya Raider 150 pa user, kaya nung pinaandar niya yung motor ko, sabi niya, ba't ang taas ng minor ng motor mo? So, yun nga, sabi ko sa kanya, ang required kasi na minor or idle sa ating rate sa radio 150 FI is 4 bar. Ba't naman 4 bar? Kasi nga para maiwasan na masira agad yung tensioner para hindi siya nabibigla. Ganun dapat yung uh, ano niya, uh, minor niya, 4 bar dapat siya para hindi agad masira yung tensioner. Ngayon naman, kapag naman medyo mababa yung ano mo, minor mo, pwede mo naman i-adjust yung minor mo ang ikot lang nun is pakiliwa. Meron naman tayong ginawang video na ganun sa ating uh, vlog. Tapos, kung paano naman mag-reset ng tensioner, uh, meron din naman tayong ginawang video na ganun. So, ilalagay ko na lang sa description yung mga link na para kung sakaling gusto nyong mapanood, ilalagay ko sa description sa baba. So, ayun, sana mga kagaston, may naishare ako sa araw na to. Yun lang, para lang maiwasan, masira agad yung tensioner, mas maganda i-adjust mo yung idle mo ng 4 bar. 4 bar. Kung sa Raider 150 curve type naman, mas maganda kasi madalas dyan ginagawa nila 1000 RPM or 1 lang. Mas maganda pwede mo siyang igawing 1 tapos may isang guhit pa. Siguro kung anin mo yung mga nasa one, 1, 1300 ganon kasi uh, yun yung maganda para di agad masira. Ngayon naman sa mga nagtatanong naman, ano yung magandang tensioner? manual ba or yung stock kung ako tatanungin mas maganda yung stock kasi yung stock meron siyang tinatawag na self adjustment kumbaga may sarili siyang self adjustment ngayon naman nire-reset naman yun kapag talagang sobrang ingay na sa Raider 150 uh, curve type naman ganun din nare-reset din naman yung tensioner niya ngayon naman, kung magpapalit ka ng manual, ang disadvantage nun, oo, mapapatahimik niya yung tensioner mo, kaso disadvantage nun, katagalan, pwede niyang putulin yung timing chain mo, pati yung iyong timing guide, uh, pwede rin, ano rin, masira. So, yun yung disadvantage. Kaya, pinaka mas maganda pa rin yung stop. So, thank you for watching. Sana man isara ko sa araw na to. God bless. Sisipagan na natin mag-upload.